Hello everyone, this is Richard. Welcome to my channel. Before I start, let me introduce myself. My name is Richard. I live in the Philippines and currently I am posting my language practicing videos in this channel. And starting from today, I decided to practice 10 minutes in the morning and 10 minutes before I sleep. So I think it will be a great strategy to learn a new language. Okay, so let's start. The first sentence is Ang temperatura ay mas mababa sa antas na zero. wait, the voice is so weak. Ang temperatura ay mas mababa sa antas na zero. Ang temperatura ay mas mababa sa antas na zero. The temperature is below 0 degrees. Okay, again, let me listen. Ang temperatura ay mas mababa sa antas na zero. Ang temperatura ay mas mababa sa antas na zero. Next one. Iwasan ang matinding init. Iwasan ang matinding init. Avoid the extreme heat. Iwasan ang matinding init. Iwasan ang matinding init. Okay. Avoid the extreme heat. Okay, next one. Kung ikaw ay matanda na o may sakit sa puso, hindi ka na dapat lumalabas sa matinding init. Okay, a bit hard, very long. I cannot understand very well. Okay, the English translation here. If you are old or have a bad heart, do not go out in the extreme heat. Okay. Kun no. Kung ikaw ay matanda na o may sakit sa puso, hindi ka na dapat lumalabas sa matinding init. Okay. Yeah, not easy to pronounce, but I will try again. Listen again. Kung ikaw ay matanda na o may sakit sa puso, hindi ka na dapat lumalabas sa matinding init. Lumalabas sa matinding init. Okay. Kung ikaw ay matanda na o may sakit sa puso, hindi ka is like ikaw. Hindi ka na dapat lumalabas sa matinding init. Okay, if you are old, kung ikaw ay matanda, if you are old, or have may sakit sa puso, may sakit sa puso, bad heart, have bad heart. Hindi ka, you don't. Hindi ka na dapat lumalabas. You don't go out sa matindi init. Okay, if you are old or have a bad heart, do not go out in the extreme heat. Okay, kung ikaw ay matanda na o may sakit sa puso, hindi ka na dapat lumalabas sa matindi init. Okay, next one. Umagang lamig. Umagang lamig. Okay, morning first. Okay, umagang lamig. Okay, lamig is like vague. Okay, not clear something. Lamig. Okay. Hamog na nagyelo sa salamin ng aking bintana. First on my window penis. Okay. Okay, some English word I didn't pronounce it well because I don't know what's that. Hamog na nagyelo sa salamin ng aking bintana. Hamog na nagyelo sa salamin ng aking bintana. Okay, I think it's the frame of the window. Okay. Okay, first on my window penis. Okay. Okay, hamog na nagyelo sa salamin ng aking bintana. Okay, hamog na nagyelo sa salamin ng aking bintana.
Okay, next one. Kung masyadong malamig, ang aking mga bulaklak ay mamamatay. Okay, kun masyadong malamig. Okay, if it gets too cold. Masyadong is too or very. Kun masyadong malamig. Ang aking mga bulaklak ay mamamatay. Okay. Kung masyadong malamig, ang aking mga bulaklak ay mamamatay. Ay mamamatay. Ay mamamatay. Okay, sounds like that, but no relation. But you can just try to find the word you are similar or the concept you can understand well, and to connect the new word. That's a kind of way to memorize new things. Okay. Kung masyadong malamig, ang aking mga bulaklak ay mamamatay. Okay, if it gets too cold, the forest will kill my flowers. Kung masyadong malamig, ang aking mga bulaklak, my flowers, ay mamamatay. Okay, next one. Maging maulap. Maging maulap, become cloudy. Okay, next one. Sa gabi, ito ay magiging maulap at malamig. Sa gabi, ito ay magiging maulap at malamig. In the evening, it will become cloudy and cold. Sa gabi, ito ay magiging maulap at malamig. Okay? In the evening, it will become cloudy and cold. So malamig is cold and maulap is gray or cloudy. Okay? Sa gabi, ito ay magiging maulap at malamig. Next one. May yelo sa kalsada. May yelo sa kalsada. There is ice on the road. Kalsada, maybe it's on the road. Okay, may yelo sa kalsada. Next one. Ang yelo ay nabuo sa bintana. Ang yelo ay nabuo sa bintana. Ice has formed on my window. Ang yelo ay nabuo sa bintana. Ang yelo ay nabuo sa bintana. Formed, nabuo. Okay. And ice, no. Okay, I'm confusing now. Okay, ice has formed on the window. Ang yelo ay nabuo sa bintana. Malalaking bato ng yelong ulan. Malalaking bato ng yelong ulan. Large hailstones. Okay? Malalaking bato ng yelong ulan. Okay, large hailstones. Next one. Umuulan ng yelo sa labas. Umuulan ng yelo sa labas. Howling outside. Umuulan ng yelo. Umuulan ng yelo. Hail is falling. Okay, that's all for today, and I will try to practice more Tagalog and Spanish in the future days. Okay, thank you for watching. See you next time. See you in next video. Goodbye.